welcome to our channel, Juvie's Kitchen. While we are house quarantine, we are cleaning our house, okay? Watching television. And then, okay, tinanggal ko yung mga agiw dyan dahil lang nabalot yung kamay ko sa simento, hindi nalilinis. So, ayan mga guys. So, medyo malinis na po konti. Ngayon, sasaing po ako. Ayan mga guys, sabi ko sa anak ko, linisin niya yung computer place niya. Ay mga guys, ang house quarantine, we are inside the house, community quarantine. So, linis lang. Diba? Yung iba na hindi nyo pa napapasyalan sa parte ng bahay nyo, pasyalan nyo at linisan nyo mga guys. Okay? Pero mga guys, wag mag-alala, maglalaho na yung virus na yan. Bukas o makalawa, wala na po ang virus, mga guys. Okay? So, don't worry, maglalaho na po yan. Mag-pray lang po tayo lagi. Yung, pasukan nila. Kaya, ayan, tinutulungan ako maglinis ng aking anak. Ayan, mga guys. Nililinis niya yung computer place niya. Wala naman pasok kasi suspended sila. So, ayan, nililinis niya yung kanyang computer area kasi maalikabok. Alam nyo naman mga guys, nung nakaraang buwan, hindi ako nakapaglinis-linis dahil papagaling ako ng kamay ko. Mga guys, ayan. Okay. Baka hindi niya marunong ibalik yung mga cable dyan kasi ayan o. Ayan. Nililinis niya. Ayan. Marunong naman siya yan. Pero, anak, baka mamaya, marunong ka magbalik mga yan okay? Ayan, marunong naman daw siya. Okay? Ayan yung place niya. Okay? Ayan. Sabi ko mag-face mask siya kasi maalikabok. Yan mga guys. Ayan mga guys, yung tindahan ko, walang laman kasi alam nyo naman mga guys, nagpagaling pa ako kamay ko. Okay mga guys, ayan. Okay. Yan. Vacuum na. Ayan mga guys, okay. Yan. Niya yung nilagay niya yung pati doon sa kanyang computer. Ayan mga guys. Okay. Ayan, para kasi wala naman silang pasok. So ayan, naglilinis siya mga guys. Okay, sabi nga nila, be responsible student. Mga guys, tapos na po ang kanyang paglilinis, mga guys. Kaysa yung maglamerda ka sa labas o gala-gala sa labas dahil sabi nga na presidente ay community quarantine. Okay, ayan mga guys, tapos na po ang paglilinis. So, pwede na pong kumain. Okay. Ayan mga guys, ayan. Okay, tapos na po. Thank you for watching. Please like and share. Comments below. Click subscribe button. See you next video. Bye!